na maganda mo. Paano yun, kuya? Pangalay sa natal. Tawas. Okay nga, lubos pa nga sa dos. Tapos sabi na. School. So, ni Kuya. HTC. Sabi kang loob ka ito. Nabis na nasaktan ako. Nagko-curious kasi ko po yun. Kung pinapaano niya. Wala rin. Tama. Yung mga like yung sabihan nyo sa taas, pinanal natin. Sabi na yan, Yung mga Gwini. Hello mga pa... Yung mga Gwini. Hello mga pa-Pareng Jayson.
Malupiton. Hmm? Pag pinapaalam mo, Ha? kailangan nyo i-apply sa personality natin yung Oo. kay Kuya Tito. Tilo. Oo. Di ba? Oo. Naisip mo yun? Bro, yun. Nanonood si Queen sa ginagawa ni Kuya Arnel. Pag ganyan-ganyan daw sa simento. Kuya Tito. Kaya rin gumawa dun sa bahay. Yung pinitiran namin. Yung? Kaya rin gumawa yun. Siya nag-finish. Oo. Kaya malapit na matapos ni Kuya Arnel. Saglit lang. No? Saglit lang, no? Saglit lang. Uy? Abot din yan, 5 years. Oh, lupit, diretso. Diretso pa Talaga. Panalo talaga. Kuya. Oh. Kanya ka pala. Pagkat maliit ako. Manikot ang kamay. Manikot ang kamay. Kanina nasa labas. Ganyan. Ang galing. Luwa yung karnit, malikot ang kamay. Ito yung trabaho niya. Bukas yan, nandun na naman yung sa taas. Galit niya. Nandun sa taas bukas. Galit niya sa trabaho. Mga ganyan nga, galit yan siya. Mga ganyan trabaho. Yun nga sa amin. Pagkakain nila. Walang kanya. Pagkakain. Balat siya agad. Makita namin yan naging Pagkakain nila, kain. sa trabaho na. Pagkakain nila, kain pa. Hmm. Kahit gutom na, kumakain pa. Hmm. Oh, no. Ah, may ano pala to. Sasabitan. Oo, sabitan. Kurtina. Oo. Lagyan ito na ano, yung mga panty. Yan, sabitan. Kurtina. Sabitan. Bakit tumama dyan ulo ni, ano, Bin, Montog? Ay, untog talaga si Bin dyan. Ano? Grabe naman, ang tangkad ko ba? Montog. Ang tangkad ko talaga. Kontog ako dyan. Ano ba diri? Wala man! Picture mo. Picturean ko daw si Kuya Arnel. Serious? Pakinabangan din ang Arinola. Napakinabangan din ang Arinola. Kanino yung Admiral? Oy, hindi ah. Ang laki naman yan. Uy! Iwan ko na ng bagya. What's bahagya, Kuya? Kunti. Anong salita yun? Tagalog. Tagalog din yun? Okay.
Gatikot. You're the reason I want. Vlogger ka na, kuya. Yan po yung laman ng tinola ni Welly. Roberto. Alin? Samento. Salamat. Kita ko sa ade. Oo. Ayan, sila tatay at Kogat yun nasa taas.
Alam po, tapos ni Kuya Arnel. May ninturahan na. Ang lupit. Ang lupit. Tapos na ni Kuya Arnel, oh. Bilis. Tol! Tol! Dali! Papakita ko sa'yo. May pintura, oh. Wala mo ba nagbalitada na siya? Nagbalitada dyan. Sabi pinalitadahan. Wala mo ba nagbalitada? Walang balitada. Sabi pinalitadahan. Wala mo ba ka? Ganun man din kami. Nawala. Huwag ganyan. Isa ba na to? Dito si pintura. Balitada din yung pintura. Ayan po, bilang kami. At sila Kagatso doon nakagaray yung motor. Doon sila dadaan, ako doon. Ato na kami. Ito. Ay, Joey! Ay! Sinahod doon eh! Sabi na, Joey, sinahod mo! Win, na kami Win! Noy! Let's go! Uwian na! Ano? Ganun eh! Di nakailag! Kakain kita sa purog! Ayan po, uwian na. Ay, may sauce pa pala Kuya Noli. Kuya Noli, may sauce pa. Bakit? Kulang? Ay, luluto si nanay. Ano tamang pag... Ano kami? Laki ng puste. Yung malupit ko, matibay. Ang daming tao.
ano muna na ako kay Kuya Gatcho. Duman pa si Kuya Gatcho dun sa gasolinahan. Ano, magmamadali na kasi aapunan tayo ng ulan. Ano, lakas ng ulan dun sa kabila, dun sa amin po. Lakas ng ulan. Dun sa amin, umuulan na. Grabe yung ulan. Bumagsak na yung ulan. Oh, diretso na to. Nabasa na rin naman. Pauwi naman na. Ayun, dito ako sa bahay. Bakas ng ulan dito. Baha. Baha. Oh, basa tayo na basa. Oh. Lakas ulan umi. Busog uran. Lakas ulan. Ano po hanggang dito na ng vlog na ito. Maraming salamat. Bye bye. Uran. Kasangan ako.